Comelec Dagupan nakatanggap ng 2 reklamo ukol sa umano'y vote buying. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Nakatanggap umano ng 2 election complaints ang tanggapan ng Commission on Elections Dagupan na may kaugnayan sa di umano'y nagaganap na vote buying sa lungsod. Ayon kay Comelec Dagupan Election Officer Attorney Frank Sarmiento, natanggap umano nila ang reklamo sa pamamagitan ng kanilang email, ngunit hindi sapat ang detalye at kung sino ang mga personalidad na sangkot. Basically, nakareceive kami ng 2 complaints through email. Pero ang sagot namin is hindi kasi substantiated hindi rin nakabanggit kung sino yung mga personalities na involved. Hinihingan na umano nila ang nagpadalang complainant ng iba pang detalye at ebidensya na magsusuporta sa naturang aligasyon upang makapagbigay sila ng tamang hakbang. We asked the sender or the complainant to at least specify po yung allegations para makapagbigay ho tayo ng tamang aksyon. Samantala, hanggang sa kasalukuyan ay nananatiling payapa ang nagaganap na local campaigning sa lungsod ayon sa Comelec sa kabila ng pagsasailalim nito sa yellow category. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.